So, ayan siya guys. So, buy 1 get 1 50% off. So, medyo pricey dito sa akin, $7.99. Yung sa iba is $6 something. So, yung dalawa is $11 and something din gamitan natin dito. So, $3 na lang siya. So, I think free pa rin. Yan. Ito yung gagamitin natin sa ating pack. And yung price is $2.88. Yung gamitan natin ng $2. Magiging 88 cents na lang siya. Yung tide naman natin is 2 for $8. So, kukuha ko ng 4 and gagamitin natin tong coupon. $2.99. Kukuha tayo ng dalawa and then makakatagap ka ng $4 which is the reward. And may coupon tayo na digital which is $3 yun. So, magiging free and money maker siya. Aking total na ng aking mga napamili is $28 pa lang siya. And then, kailangan natin mag-build ng $30 kasi meron akong spin booster. So, need ko pa ng at least mga $2. So, kukuha tayo. Ito na maging $30 yung ating spend is ito na lang, nag-decide na lang ako na ito na lang yung aking kunin. Dalawa. So, at total yun $1.98 and kompleto na. Meron na tayong total na $30 and something. So, ito yung mga gagamitin kong coupon. And gagamitin tayo ng register reward. And let's see how much yung babayaran ko. Guys, so worth of $30 siya. And yan lang yung ating items. 11 items lang. And then, may issue na naman ako. Diba nakita nyo sa video ko dalawang coupon yun ng Bic Razor natin. Pero I changed my mind na hindi gamitin yung isa since meron naman akong digital coupon. And di ko in-expect na hindi nag-attach. Oh my goodness, itawag ko na lang bukas kasi gabi na. For sure walang agent na sasagot sa akin. So itawag ko na lang yung about sa ating $4. So for sure bibigyan nila ako ng $4 din. Okay? So anyway guys, yung lahat na nagastos ko, I mean yung nilabas ko na pera, hindi ko na lang isasali yung tax ha, kasi magkaiba naman tayo ng tax. So yung nagastos ko lang is $12.82. Yan lahat yung akin total. Okay? And then, okay naman, except lang talaga sa digital ng Bic Razor natin, hindi talaga siya nag-attach. Sana ginamit ko na lang yung paper, no? Ay nako. So anyway, so and then, by the way guys, in-scan din. Kasi nga, hindi nag-attach. I-try na din na i-scan ni cashier. Hindi talaga. Ko, okay, fine. I-ano ko na lang sa cashier, sa customer service. So, actually, di ko din in-expect ha na mabait yung cashier. Kasi, alam nyo naman, yung Walgreens, di ba? Limit lang, depende lang talaga sa cashier yung coupon kung ilan talaga yung tanggapin. So, yung cashier na nag-ano sa akin, nag-check out, ang bait niya kasi kinabahan ako kasi baka hindi i-accept yung 4 na coupon for ating Tide. Kinabahan talaga ako ng bongga. Puti na lang tinanggap. So, ayan, ipakita ko na lang yung resibo guys. So, ayan. Okay. So, naipaliwanag ko naman doon, diba? So, ayan o, $12.82. And aside, even though nagbayad tayo ng $12.82, may bumalik sa akin ng $15, which is yung paper booster ko na spend 30, get $7. And then, mayroon akong digital version na spend 20, get $5. And then, plus, ito siya, diba, if mag-buy ka ng dalawa, bibigyan ka nila ng $3, which is a total of $15 ngayon yung aking na-receive. So, free siya, and at the same time, money maker. And aside from that, nakakuha na naman tayo ng register reward from Colgate na pwede natin gamitin bukas, or the other day, or next day, as long as hindi maabutan siya ng expiration. Kasi very strict yung Walgreens. Kapag expired talaga, hindi sila natanggap. So, remind ko lang sa inyo. Okay? So, ayan. And, aside from this, may natanggap din akong ganito. Okay, so gagamitin ko din to. So,
ito, nag-a-apply lang to siya sa mga regular na price, hindi sa mga sale. So, ayan. So, that's it, guys. After na-receive natin na points and register reward, free na lang siya. I think yung money maker ko is around $5 or $4 something. So that's it, guys. Thanks for watching. Please like and subscribe on my YouTube channel. Char char.